Yan, meron tayong libreng Yung previous. cargonet, no? Cargonet, sticker, arip moto, dalawa, tatlong, isang malaki. Sige. Sa inyo boss, kung didikit nyo sa top box o sa motor nyo o sa helmet, once na makita namin na bumili kayo, meron kayong sticker, meron kayong discount. Okay. Okay, nakasalubong kayo ni boss, meron kayong pampagas. Diba? Thank you. Picture din. Tabi tayo kuya. Oo. Then, video lang kuya. Screenshot mo na lang. Screenshot na lang. Yan. Malinaw. Yan, okay na. Ayun po mga kaparin Jason, magandang gabi po. At yun, lalabas kami ni Bayaw. At mag-ano kami, kakanbas dun sa CT scan. Kung magkano yung CT scan at saka yung hearing test kaya Yami. Tapos bibili na rin ako nung pinakabili sa akin nung sponsor ko na top box dun sa motor. Yung bracket nabili ko na kanina dun sa sa may Quiapo. Kasi matagal na yung binigay sa akin yung pera na pambili ng top box. Bali, ngayon ko lang nabili kasi dun sa Bicol. Maraming top box dun sa Bicol kaso yung bracket yung mahirap hanapin. Kasi matanda na yung motor natin. Buti dito mayroon pa. Nandyan yung bracket. Magmumotor kami. Ayan po, yung pinakabili ko po na na top box at bibilin ko na. Tapos mahuli na yung microphone kasi may mic pa yan na kasamang pinakabili. Mic dito sa GoPro para daw malinaw yung pag nagbablog, yung sasalita. Kahit malayo, para malinaw yung salita. Yan si Ami, magsasaing. Siyempre maraming salamat sa nag-sponsor sa akin na pambili ng top box para di ako mahirapan ng mga dala-dalang. Siyempre yung helmet, mga gamit, mga bihisan. Sakto yan sa pagsimula dun sa pabahay kay Tricia. Pag nandun na, para yung duyan nandun, nilalagay ko doon. Yung mga gamit yung hindi kalat-kalat. Yun yung sinasabit ko pag nasa pabahay project Yan. Sakto di up ni Bayaw ngayon, kaya masama na ko. Right, let's go. Ayan, nasa biyahe na kami. Yun. Dito kami sa Kalintong. Itong Jollibee to dati ipan na. Dati itong Jollibee dati. Ngayon na Dali. Ipan na, pinabahala nyo. Ipan na, nandun sa kami ng side. Nandun yung Jollibee pa na dulo.
Nandito na kami. Ha? Anong motor mo? RS. RS na ano? Ano bang ano nun? Honda? Honda. RS na Honda? Rider ano? 125. Yung bracket kayo? Lang ano? Malit yan. 2.8. Hindi kasi ang full helmet dito na ano? Oo nga, bigas yun yung helmet, no? Ito, bigas siya pa dyan eh. Bili tayo ng top box. Mas magagana din yung kasad to, no? Kaya po. Ano na? Ano? Sige boss. Ako lang ano, yung ganyan. Mas matibay. Monster. Wala na, yan yung bago ano, di ba? Ito yung pinakabago. Ay, ito bago na ito. Dahil kasi. Ay, kasi. Putik na. Yung binili ko, nalaglag yung... Yan ang bibilin ko. Hindi ko na nakita. Eh, di ba nakadikit lang to? Nalaglag. Ano pagkakaiba nila? Wala, design lang. Design lang. Design lang. Pangalan. Nalaglag. Pangalan. Wala nang ganun agad oh. Nalaglag Alin, yung ano? ganun. Ito no, ito. Ito sa CS. Alin na? Mas ma-design yun. Mas ma-design. Mas maraming ano. Magagano to. Boss, mamaya, tatabangan natin to. Monster. Ano? Ano lang monster? Ito, prito mo. Ay, plastic. 2.7. 200 ang difference. Pag-aalloy kasi. Magkano mga alloy nyo? Sir? 3,000 pinakabago. 3,000. Ito, saan ba yung mga alloy nyo? Sa loob po. Mahilmit to. Yung bagong design dito na yung nakapandag yung helmet na ano. Yung set na ano, yung mga tayo. So, ano na, dito ako, di alloy. Hindi matuloy, siyempre. Scratch. Ay, naka-ano pa to? Ito, didikit pa na. Didikit pa to. Pwede ba? Ito, ang scratch. Kahit ano. Ano? 3,700. Last question na. Ano? Ano kaya mo? Alin na? Kung umabot ka budget, dito na lang kasi hindi ba Gin-ginan raw. Gin-ginan mo raw. konti lang difference na ito kuya, nang bigat eh. Konti lang difference din. Siguro mga ilang gram, mga tawagan 300 grams pati ngayon. Hindi daw, no? Konti lang talaga difference. Sige kung may budget ka, mas ano ko dito. Ano? Dito, no? Magkano ito? 3,700. Ano difference niya? Italo. Yung isa, 2,900. 2.9. Yung mga tulad sa akin. Ito na lang yan, no? Bibilin natin. Alloy. Anti-scratch ka. Oo. Para matibay. Wala naman. Yan lang, kuya. What is black dog? Oo. At to. 45 ano man? 45. Kumbaga mas maliit. 45 liters. Ito kasi Ivan, Ito plastic. ang mukha siyang malaki dahil siguro dito ito. Sa mga bukol-bukol. Yung ano yan, pero Daming pagpipilian. Top box. kasi kanina Helmet, ang ganda rin ng mga helmet. bracket eh, sabi ko ano. Ay, daw wala pang ano, hindi pa wala pang brand yung ano, bakal lang talagang yun. Bali 37 yung bili natin nung ano yung top box. Ay po, salamat po sa salamat sa nag-sponsor sa akin. Ito sa 2.9. Mas maganda na yun. Para anti-scratch yun. Yung plastic. Ito top box din. Saan ito may grokot? Siya may... Gana sana, madali man. Ay, nakabili na ako ng top box. Dahil palang helmet dito pag pipili ano. Adi kaya plastic ito. Adi kaya plastic. Ayan. Nandito yan sa ano, Mandaluyong. RF mo to. Dito ako sa Mandaluyong bumili.
RF Moto. Naka-vlog ko lang ito yun. Naka-vlog yan, ano yung YouTuber din. Sa YouTube lang. Sa YouTube. Ito ang magaling namin installer, si Edward Jan Vilas. Ito naman si Felix sa manager. Shoutout sa kanila. Shoutout. Naka-vlog tayo kay Felix. Ito boss. Anti-scratch alloy, Ang ganda yan. 45 liters. Yung si tatay nagkabit yan. Yung sa akin. Magaling yan. Baby pa lang yan. Ito na yan. Ito na yung screw niya, susi. Extra sticker sakaling paano na to, malaspag na. Installer lang tayo, hindi tayo manager. Malapit pa lang, no? Yung bakal niya sa ano, panlagay sa bracket, nandiyan na rin. Hindi na po. Nakalakabit na. Okay. Tatanggalin nyo lang. Oo. Tutornilyo na lang siya dun sa ano, bracket. Okay. Yung mga screws nandito na rin. Yung mga screws na. Yan. Susi, dalawa, pero isa lang yan. Para sa susi, oo. Oo. Yung isa tago nyo, Opo. yung isa gamitin nyo. Okay na. Yan, meron tayong libreng Yung previous. cargo net, no? Cargo net, sticker, RF Moto, dalawa, isang malaki. Sige. Sa inyo boss, kung didikit nyo sa top box o sa motor nyo o sa helmet, once na makita namin na bumili kayo, meron kayong sticker, meron kayong discount. Okay. May nakasalubo kayo ni boss, meron kayong pampagas. Abutan kayo na po. Sa Bicol yan. Kulang pa kami sa previous eh. Pa? Kulang pa kami sa previous. Bali, Sige na. ang kulang namin dyan is yung disposable kapote. Kunin nyo na lang. Pag padaan kayo dito. Sige, sige. Ngayong week naman din darating. Oo. Ano kayo? Okay na ba? Okay na po. Oo. Ha? Yan, ipinatong na lang dyan sa ano, top box ni Bayong. Si tatay din nag-install yan. Hmm. Santaan. Ayaw pa lang. Atod ka muna. Natakot sa kagitan ng Quezon. Kasi na lang po boss. Sila picture mo yung bossing para may 1, 2. Para ng ilaw. Lahat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you. Picture din. Tabi tayo po yan. Oo. Then, video lang ba yan? Screenshot mo na lang. Screenshot na lang. Yan. Malinaw. Yan, okay na. Salamat. Thank you. Sa to baga maglitaran. Pag uda sa to abante ka sa gati ko. Ayan. Dito na. Nakauwi na kami oh. 45 liters. Patakin mismo kami kanto nagtitinda sa manok. Nasa tuo. Ano, buksan ko? Gusto mo makita? Hindi indigency, sa di naman na di papasir. Gusto mo makita? Di ko. May. Ha?
Gusto mo makita? Oo, kaso mamaya pagbalik ko. Unbox mo. Kasi wala tayong tape. Bilang tip. Ako? Oh, sige. Mamaya, pagbalik mo. I-shot mo sa baba. Ayan na. At buksan ni Ami. Baba mo din yung camera. Ganyan mag kapag nag-unbox. Pwede kasi yung gunting. Pwede yan. Oops. Bago mo buksan, pasalamatan muna natin yung nag-sponsor sa atin yan. Matagal na yan eh. Thank you, thank you. Kaso, Thank you sa'yo. Alam mo, love na love ka namin. kaso hirap hanapin nung ano, yung Siyempre. bracket eh. Naghahanap tayo ng best quality din talaga. Hindi tayo mag-uura-urada. Kailangan natin magtanong-tanong. Para, syempre, maganda din ang kakalabas lahat. Natutuwa ko kahit hindi sa akin to. Sa atin yan. Tanan! Ay, yung ano nga! Yung scratch proof! Yan yung gusto mo. Oh, scratch proof kasi to eh. Ay, ang bilis ko. Yan yung gusto mo eh. Kaya yan yung binili ko kahit Galing mo, galing carbon. Ito, kahit mahal. Kasi yan yung gusto mo eh. scratch proof nga. Diba? May mga previous pa siya. Ano yung previous niya? Plastic. Yan yung gusto niya yung Napakaangas ka din. Ito, scratch proof yan. Ito. Asan na yung susi mo nito? nasa loob. Paano yung masususi? Ayun. Nangangain ng tanga yan eh. Buksan. Deal or no deal? Ang laman ng kahon ay... Ay, meron na rin siya. Ganun, ito yung Ba? Diyan ko ilalagay yung helmet, doyan. Diba? Pwede dito ilagay yung mga pagailang motor. Oo. Yung mga... Dito na rin yung power bank, bihisan. Ay, Tapos pag nagtinda tayo ng mga ano, ng mga pritong manok, pwede ito lagyan fishball. sa Mga bracket yan. nito. Ha? Sari sa bracket ka Ano din. dyan? Wala. Nakalagay na sa ilalim. Ano ka lang? Ano? Ay, ready na. Didikit na lang. Nasa likod dyan, sandalan mo. Ay! Diba? Tandalan ko lang. Tapos, this one. Ano, saan pa? Dito sa mga ganito. Diba? Yung loob niya. Diyan din yung susi. Ito yung mga previous oh. Yung nip. Para sa... Tapos may mga Ay! sticker kung sakali daw na luma na to. Ito na ipapalit. Hindi, adi kuha di. Amo di so pag may extra baggage kasadi Adi baguhan nino. Tapos may mga sticker pang binigay. Oh. Shoutout sa ano, RF Moto. Oh, Kay RF Moto. RF Moto, shoutout. still. Yan. Oh, ang ganda. Ito nalalaban ko eh. Ito, natatanggal yan. Yan eh, Oh, natatanggal. natatanggal yan. Para pwede siya. Ano? Okay? Boots na boots. Okay, so alright? Scratch proof na kaya din eh. Parang carbon loading. Ba? Pero, ano yun? Pag nabilad, walang problema. At ayun po, siyempre maraming salamat ulit sa iyo. At siyempre kasi ayaw niya magpabanggit kung sino siya. At lagi siya nanonood ng vlog ko. Ito na po yung binigay mo na matagal na. Sabi niya sa akin, ito daw yung pamasko niya sa akin. Nagano sa akin kung ano daw yung gusto ko, nagpapili siya, pero wala akong pinili. Ginawa niya, binigay na, ayaw kasing mamili. Binigay niya na lang yung pera, tapos yung pinapili niya sa akin, yun din yung pinabili niya lahat. Kasi yung mic saka na po, susunod na lang yung mic kasi naghanap ako ng mic Maganda ding sa quality. GoPro. Oh. Bali ito,
3,700 yung bili nito. Naka may discount na siya. Doon sa Quiapo 4,000 to. Diba? 4,000. 4-3. Oo. 4,300. Ito 3,700. Mas maganda pa siya doon. Tapos yung bracket niya ay 1,200. 1,200 yung bracket. 1,500 nga yung presyo, tapos naging 1,200. Yun pala, dun sa binila nito, mayroon din palang bracket doon. Mas maganda pa sana. 101. Tapos, ano siya, lifetime na warranty. Kung sakaling Ano nyo. oh, babalik lang doon. Okay na, nakabili na eh. Ayun. Pwede yan. Maraming po salamat talaga. Siyempre, thank you po sa inyo at Makakabit na pala. basta yun. Gusto ko itong mabili kaso may mga pinapriority tayo. Pero ito na. Binigay mo sa akin na siya na nagbigay sa akin kaya salamat. Gusto ko rin talaga bumili ng ganito. Kaso di pa inaabot ng ano. Maraming salamat po talaga at God bless po. At ingat po kayo sa work niyo. Ayan. Bye-bye.